Hey everyone, it's Andrea here, and for today's video ay i-share ko sa inyo yung aking iniinom to fight gaining weight. To fight gaining weight. Ayan, pangpatanggal ng bloating and pampa-weight loss din. So, this is the BGC Blend from Roarganics. Pasensya na kayo kung meron kayong maririnig ng mga background music dahil nasa bahay ako and meron kaming baby dito. So, nanalo ako sa kanilang giveaway and pinadalahan nila ako ng 1,000 grams or 1 kilogram na BGC Blend. Pero yung una nilang binigay sa akin is yung 180 grams. And, ayun, meron ulit akong, yan, di ba, anak eh. So, explain ko sa inyo kung anong laman ng 1,000 grams na to. So, meron silang barley grass powder for total detox and enrichment of healthy gut bacteria for improved digestion and nutrition absorption. May manok po kami dito. And then, meron din silang green coffee extract to promote fat burn. Ayan, sa mga kailangan mag-burn ng fats dyan, perfecto for you. And then, meron silang 50% of HCA Garcinia Cambogia to promote healthy weight reduction. So, hindi ka magkakaroon ng problema na mag-lose ng weight kapag ininom mo itong kanilang BGC Blend. And then, meron din silang sweetened with extract from stevia leaves, a zero-calorie an all-natural alternative to sugar that has zero effect on insulin levels. So, ayan, pasensya na kayo may nag-notif. Meron siyang stevia leaves na yun yung pinaka nag-a-add ng flavor at ng sweetness. Ayan, so tuturuan ko naman kayo kung paano ko mini-mix yung aking inumin. So, meron ako ditong 8 ounce ng water sa glass, of course. And meron din akong kutsara. And ang nakalagay dito ay 1 tablespoon. So, kukuha lang ako ng 1 tablespoon dito. Since kakabukas ko pa lang sa kanya, kasi naiwan ko sa boarding house yung aking 180 grams, ay ito muna. And kukuha tayo ng 180 grams. Kukuha tayo ng 1 tablespoon. This is enough for me. And then, lagay lang natin dito and, yeah, mix. Hanggang sa ma-dissolve yung powder. And gusto ko siyang inumin kasi kulay green siya. And you know naman na favorite color ko is green. So ayun, and mabango din siya. Para siyang milk tea. Saidin natin yung mga nasa side. And haluin nyo ng haluin kasi minsan nagbubuo-buo yung powder. And ayoko nang parang may sumasabit sa kapag iniinom. Yan. And it's ready to drink. Drink it like a tea. Or isipin nyo na lang na milk tea siya. It's so good. So, if ever you wanna try their BGC Blend, available yung 180 grams. Parang trial pack lang yun sa kanila. And you can order it sa Beauty MNL. Account nila is Roarganics. And meron din silang Instagram account, Roarganics. And try nyo na to. Super sarap. And, yun. Sana tuloy-tuloy ko na talaga. Kasi dati ko pa tong iniinom. Hindi ko lang talaga tinutuloy-tuloy dahil tamad-tamad ko. So, ayan. Happy drinking and sana mag-lose weight din kayo.